What's up? Gala Myers in the house. Shoutout ka muna, sir. Galing pa ng Taiwan, umuwi ng Pilipinas. So ayun, mga ka-hunting, andito tayo. Kasama natin si Kadagit natin. Idol natin si Kadagit. Di ako makapaniwala, andito ako ngayon. So, bigla akong napauwi ng Pinas. At Meron ng problema. may konting ano. Pero ano lang naman yan, lumilipas naman yon. Tuloy pa rin tayo sa ating channel. Kadagit in the house. Alright. Ayun. So, mga kadagit, mamimili kami ng gagamba. Ayan. Yan, mamimili kami ng gagamba. Wala kasi siyang gagambang dala. Hindi siya nakapagdala-dala. Napakahirap talaga magpuslit ng gagamba galing ng ibang bansa. Yeah. Kaya papipiliin ko si Gala Myers ng gagamba niya na akin din galing yung gagamba. Tapos pipili rin ako ng gagamba na ilalabang ko. Para yun, popost muna natin. Para Mamimili ako. Mamimili siya ng gagamba at maglalabang kami. So mga kadagit, ito yung paperan ko kay Gala Myers. Itong mga nakondisyon ko, yan. Dito siya mamimili ng panlaban niya. At pagkatapos niya mamili dito, Yes. sige, mamili ka na. Mamimili naman ako dito o kaya dito sa box ko. Yan. Ito trip ko, mga ka-hunting. Ito, yan. Itong orange. Maliit yung galamay niya pero okay lang. Ay, maganda. Pogi, mga ka-hunting. Napaka-pogi nito. Pula yan, pula. Yan. Yan ang napili niya. So, ako naman ang Pogi niya, pipili. mga ka-hunting. Ang ganda ng kulay. Rare ito, mga ka-hunting. So, ngayon wala akong gagamba, no? Pero next time, pagbalik ko, pupunta akong Samar. Pupunta ulit ako sa kanya, may gagamba na ako. Yun. Post muna namin. Maglalaro yan, hindi naman. So, yun na. Napili niya yung pula. Ito napili ko yung tigrihan. Yan. Masbate Line versus Tagalog o Gabaldon. Tagalog, isa lang naman yun. Pero ito Masbate. Game na agad. Game. Okay, lapag mo na dyan kada Hunting. hunting versus kamay natin para mabilis kasi gumagabi na. Abangan nyo rin yung upload ko. Pupunta kami kay Jason Webb ngayon. Sa ating Pupuntahan namin yung bar niya, yung KTV bar niya. Ay! Naku, nalaglag. Okay. Game, patay natin electric fan. Oo, yan. Nabibisi sila eh. Magpaalon. Yes! Game na. Ay. Yun! Uy, Sige. Nabigla lang siya. Ay, uy. wala. Mas malaki yung napili ko. Mas malaki yung galamay, oh. Oh. Papalag yan. Ayun. Pag nag-anuhan yan. Pumalag. Sayang. Naglag. Pumalag. Nagandahan sa mga Uy! Matik-laglag sana yung ikot na yung sapot. Yes! Uy! Yan o. Ayun, oh. Pili pa kami ulit, isa pa. Pili Post, pa, post isa ko pa. muna. So, ayun mga kadagit. Nakapili na uli siya pero yung pa rin na ilalabang ko. Ayan. Same lang siguro ng galamay pero siguro konting-konti lang yung linaki ng napili niya. Yan ang mga kadagit. Ayan, uy. Malaki nga. Ang putang ina, liit yung gagamba ko. Takbo yun sa akin. Lumundag ng kaunti ah. Para inihagi sa Eric. Laki. Laki na sa'yo na. Napili yung Ang laki ng linaki. Pero Yun. sa galamay palos parehas lang. Mga kasa ah.
Kumakasa! Asa. Pagandahan talaga sa mga ganitong gagamba. Talagang kahit talo sila, pagka nasukol sila, lalaban pa rin eh. So, ayun. Pupost ko muna, pili pa uli kami. Dito. So ayun mga kadagit, nabilang nyo ba yung score? All one na, may isa siyang panalo, may isa rin akong panalo. May isa siyang talo, may isa rin akong talo. So pumili uli ako ng gagamba. Ito naman Cebu, tala. Tala. Tingnan natin. Medyo may kalakihan uli yung sa kanya. Yun, ikaw na bahala kadagit. Ano? Hindi, ikaw na. Ikaw yung ano sa... Yes. Alay lang ako dito. Okay. Ang laki na sa kanya. Good luck. Game na. Okay. Uy. Tikon. Blue. Ayan na. Talagang kumakasa oh. Sapot. Uy. Ganda ng laban ah. Ganda ng laban. Kaya lang sumuko yung tala ko. Iba talaga pag matapang, talagang kumakasa talaga. Oo, yun. Tikas, good boy. Good boy. Isa pang bitaw, isa pang bitaw. Good boy. Ang galing mamili ni Galamayers. Mahaba tiyan, kadagit. Kumakasa pa rin. Ayan na oh. Yun. Ayan na oh. Yan, magandang laban. Parehas. Naku po, takbo yung sa akin. Grabe. Ang ganda ng laban. Kuluntoy, baldado. Kuluntoy siya ba? Isa pa. Okay. Ayun na, may Okay. nanalo na. Nanalo na. Last na lang ha, last na lang. Yes. Last na lang Ang kadagit. ganda ng laban na yun ah. Ang ganda ng laban na yun kadagit. Eto sana ilalaban ko to yung Cebu na to kay Jason Webb. Kaya lang medyo malaki talaga yung napili talaga ni Ayun oh. Yes. Okay. Tama na siguro yan, kadagit, para makapagkano sila. So, yun. Isa na lang. Uy! Parang magtatay oh. Uy! Ganun. Uy! Okay, so panalo talaga siya. 2-1, dalawang panalo, isang talo. Dalawang talo, isang panalo. So, Galamayas, magaling talaga mamili. Mahilig talaga sa malalaki, oh. Sige. Nasanay sa Giant. Yun lang, maraming salamat. Mag-like kayo at mag-subscribe. Suportahan natin ang bawat isa patungkol sa gagamba. Siyempre, mga bago pa lang makakita kay Galamayas, check nyo yung channel niya, Galamayers TV. Galamayers TV, kung gusto nyo makakita ng mga giant na gagamba, puntahan nyo lang ako. Galamayers TV. Okay. Ang lalaki, gasampo. So, yun, God bless. Maraming salamat. Pupunta kami kay Jason Webb mamaya. Hintayin nyo muna to. God bless. Ingat kayong lahat. Shoutout sa lahat din ng OFW. Kasunggap, Gagambinoy, Jason Webb, Salde TV, Exotic, Dix Spidey, at sa lahat na pa ng vlogger at bagong magbabalag pa lang. Maraming salamat. Shoutout sa'yo, Kapangil. Si Kapangil, si Kasunggab. Yun, maraming salamat. God bless.